Hello mga kasali mobile sound. Ayusin natin tong microphone jack ng Unison amplifier. Para kasi ito sa masjid, ginagawang ano pang tawag ng bang, yung call of prayer. Ang importante dito, mapalitan natin yung jack niya. Yan guys. Yan ang napalitan natin bago na yan. Ito yung dati. Hindi na kailangan tumunog yung sa ano niya, yung sa line in niya. Importante yung sa microphone niya. Pero ayusin din natin itong ano, yung sa ano baka magamit nila. Na-check ko din yung ano nila, yung power transistor niya guys. Okay naman. Di ano ata to D2012 ang ano niya. Yung power transistor niya. D2012 2012. Yan guys. Pareho lang sila, apat yung ano niya, power transistor niya. Ayan siya. Ito yung ano niya guys. Hindi ko na video nung pagsimulan ng ano pag ano ko nito. Kasi may mga ano dito, may hostage o molby. Hindi ko na video. Kasi hinihintay nila to. Kasi gagamitin. Lalo na nga yung ano, Ramadan month. O month of Ramadan. Baliktad. Ayan siya guys. Na-check ko na yung kanina yung ano niya. Yung person okay naman. Yun lang ang pinalitan natin yung ano niya. Yung microphone jack niya. Matagal na kasi ito hindi nagamit. Mula nung hindi pa ata nag-COVID. So ibig sabihin 3 years na to. Mahigit. Kaya sana mapa-andar natin to. Pero nung sinek ko, nung sinaksak ko, okay naman. May power naman. Kaya pag kinuha ko yung ano niya, yung transistor ni test ko, okay naman. Binalik ko na agad. Tapos yan. Sana okay to. Siya nga pala mga idol. May isang kahilingan lang ako. Total andito ka naman, baka pwede pa subscribe naman dyan. At paki-like na lang din kung nagustuhan nyo. Ang importante guys, ma-subscribe nyo. Kung gusto nyo tong mga video na ganito, paki-hit na lang yung notification bell. Para kung may upload ako na bago, mauna kayo makapanood. Kasi ma-update kayo. Yan ang dahilan pag ano, pag ano nyo yung notification bell niya, tapos pindutin nyo yung all para lagi kayong updated. I-fast forward na lang natin to idol, para madali, para hindi humaba yung video. Kasi papalitan natin yung ano, yung AC cord niya kasi wala tong AC cord. Lalagyan na natin para may magamit sila saksak sa kuryente. Salamat. Ayan siya idol, na fast forward na natin para hindi humaba yung video. Kasi pag hindi natin fast forward, maboboard kayo sa panood sa kahintay kasi matagal yan. Ayan siya idol, nilagyan na natin ng wire. Kakabit natin yung sa AC niya para magamit sa ano, kuryente. Kasi dun sa masjid na yun, almost battery lang yun. Pero may kuryente din pag ano, pag gabi. Kaya yan lagyan natin. Ayan, tapos na idol. Ngayon ano na lang natin idol. Titesting natin kung may power ba. Pero kanina nung hindi ko pa tumunog sa may power naman, pero walang sound. Pati yung sa mic jack niya. Ayan siya idol. Yan na natin. Sasaksak natin kung may power ba. Ayan. Ayan idol. Uy, wala idol, parang may mali dito, parang hindi nakasaksak yung ano, yung ano natin, yung extension natin. Ayan idol, parang na ano pala idol, naputol yung sa ano, wire ng ano niya, sa fuse niya, sa linya ng fuse niya idol. I-resolder natin. Kaya pala hindi ano nagpa-power kasi ano siya idol,
naputol yung linya ng ano niya sa may fuse, kaya ikakabit natin. Lagyan natin ng tape. Pasensya na idol, walang electrical tape, yun na lang yung ginamit ko. Ayan, para mga pala mga idol, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Salamat. Yan na lang ang tulong nyo sa akin idol. Total, dito naman kayo, pinanood nyo. Ayan. Ayan idol, saksak natin, papower natin. Ayan. Yun idol, may power na. Kaya ngayon, i-testing natin. Testing natin idol kung ano ba, kung may ano na yung mic. Hello, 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 hello. Yan idol, no, okay na siya. Maraming salamat. Ibabalik na natin tong mga volume knob niya. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan to idol na i-subscribe at paki-share at saka paki-like na din. Salamat talaga mga Kasani Mobile Sound. Check, hey, check, hey.
check, sound check, sound check. Hey, sound check. Hey, sound check. Hey, check. Hey, sound check. Hey, sound check. Check. Hey, sound check. Hey, sound check. Lang ito pala sa anong kuryente. Battery rin sa paggamit. Di sa ang sunog yun. Battery. Paano yun?